ito pa lang yung mga Yayamanin bolts ko na napalitan. Center nut, tapos yung dalawa dito, tsaka dito sa inner tube bolts. Yan pa lang. Yung sa may banjo bolts, hindi kasi kasya yung yung banjo bolts na Yayamanin, kaya itong stock na pinagbilhan ko ng bolts, ayan, stock bolts ng pinagbilhan ko ng brake master. Tsaka ito guys, sa may side mirror, pinalitan ko rin ng Yayamanin bolts. Yan, magkabilaan sila. Yan yung kabuuan niya pag tinitignan. Yan guys, maporma. Tsaka yung dito sa may oil bolts nya, tsaka yan, tsaka Yayamanin kick. Pasensya na guys, marumi yung motor kapag nalilinis. Tsaka meron din sa kabila. Yayamanin. Tsaka yan. Yan. Tsaka sa may sprocket. Yan. Yung radar. Yan. Pa lang yung mga Yayamanin bolts ko, pero magkakabit tayo ng crankcase bolts tsaka body bolts. Papalitan natin yung mga stock mga Yayamanin bolts. Yan siya guys. Tsaka ito pa pala sa may visor. Yan. Yan siya. Yan siya guys. Yan pa lang yung mga Yayamanin installed ko. Yan. Ito pa pala dito sa may head. Tsaka dito palitan na rin pala dito. Tsaka yun dalawa. Tsaka dito